pantay-pantay oh. Kaya. Yan. High speed. Starting. Balik starter. Balik yung pantulo. Pagdami pa kayo, magkaya. Oo. Ano yung mga bibig sa ating 150 ba tawarin ba? 100, pwede. 100, dahil single. Lagi pa yung ating. Ano kaya pang 150? Kaya lagi pa na yung murid. Right. Yes. Okay. Good morning mga kamaster. Ito, sinama natin si Chief Kuya Kuy. Ito, dito. Linggo ngayon eh, wala siyang ginagawa dun eh. Kasi sinama natin si Kuya Kuy. Follow nyo siya. Hindi ko alam kung anong page nito. Baka yung page nito nasa libro, pages. Ayan, install natin yung ginawa nating ano, injection pump. Ito, Weichai. Oo, dump truck. Ayan, dito tayo sa quarry. Quarry ng saan to? Villasis. O, sinong gusto mga baka? Ito, pinamimigay ito. Iba, isa lang. Kaya lang, di na kayo makakalabas. Ayan, Chief. Start na. Wait, Ayan, 5 seconds. Hindi ka mahirapan dyan. Kasi di ko kinalas yung buo eh. Buo yung silang sasalpak mo yan. Ayan, kinukumpleto na ni Chief Kuya Kuy. Gagawa natin ng page to, si Kuya Kuy. Ang page niya, Kuya Kuy Vlog. Mamaya paandar na natin pagka nakumpleto. Yan, kinukumpleto na ni Chief Kuya Kuy. Ayan, start na mga kamasters. Opya. Opya, all that. Ah, Okay na. labas na yan. Basta.
lang. Kaya itong millimeter silyador ba? Ano ito? Na, Kaya hindi mo yun. lagyan na mo. Yung silyador. NX 400. Isang taon tsaka 3 buwan. Yung pinapanda namin. Yes, talik na rin. Yung, Tignan sa rito. line just. Tinalik mo na. Sige pa. Line just kaya. Oh. Okay. Ano? Start. Start. Ano kung one convincing. Sige. Yeah. Start. Okay na mga kamaster. Din. One click na, one click. Ano pa? Ano pa? Kain kaya tayong tiger. Anong laro? Wait nga pa, wait. Tiger? Tayo? Kamaster. Yun na yung ginawa natin. Nakaalis na din sa quarry. Ito si Master Kuya Koy. Ito yung dumali dun sa ginawa natin. Yung huli. Yung huli. Ano mo? Ayan. Pinali. Alikabok. Buti naka-aircon tayo. Ayan o. Ito yung service natin. Suzuki Ertiga. Sa mga gustong magpagawa dyan, mag-message lang or tumawag sa aking number. Nasa comment section mga kamaster. Paki-follow na rin si Kuya Koy Vlog. Ayan. Hindi nyo pa pwedeng i-follow pala, wala pa siyang page. Gagawin pa natin. Pero at least na-follow nyo na. Kahit wala pang page. Advance follow. Ayan, ayan. Punong-puno ng buhangin. Dito tayo sa Kabukiran ng Villasis, Pangasinan. Yung palabas pa lang na to, halos 2 kilometro ang layo nito. Haba nito hanggang doon sa highway. Rough road lang mga kamaster. Pero sulit ang pagod. Uwian na. Ano mo sasabi mo, Kuya Koy? Okay. Yun lang. Okay? Okay? Okay. Ang grrr. Ang gar. Okay? Okay.